Hello guys and welcome back to my channel sa wakas! Okay, so June 12 po ngayon and happy 122nd Independence Day po sa ating lahat ng mga Pilipino. Okay, and then, ayun nga, nagbabalik po ako. But before we start, let me just say po na pasensya na po kayo if may background noise. Yun po yung electric fan namin kasi ito hindi ko siya kayang patayin guys kasi it's very hot. If you can see yung face ko, especially my forehead, yun po. Yung makikita yung patches, yung mga red parts na yan, yung mga yan, yan yung mga heat rash ko. Talagang sensitive sila pag sobrang init, nagdasilabasan sila. Tapos hindi lang po dyan, pati sa other parts ng body ko, like my neck. Yan po. Sa sobrang kati po niyan, nakakamot ko po kaya umiitim na. And then, hindi lang po dyan, pati sa legs, meron. Pero, after naman po nitong napakainit na seasons, babalik po siya ulit sa pagiging normal tong skin ko. It's just that every summer, ang pangit po talaga ng skin ko dahil sa init. Kaya, tingin ko kailangan kong pumunta ng ibang bansa during summer sa Pinas. Hindi ko kaya yung init. Okay? So, yun po, maingay. Plus, sorry po sa background ko kung makikita niyo yung kitchen namin. Hindi ko lang po talaga kaya magstay ngayon sa room ko na hindi naka-fan kasi mainit. Or hindi nakadirekta sa akin yung fan kasi sobrang init. So, yun lang. Okay? So, after that intro, ito na po yung news na alam kong gusto pong marinig ng lahat or kahit ng ilan sa inyo na nagpa-follow po sa aking YouTube channel. So, nasa company pa rin po ako. Okay? As of today, nasa company pa rin po ako. And actually, I celebrated my first year, my first anniversary po noong May 29. Now, about that, actually talaga ang comeback video ko guys is supposed to be noong May 29. Pero ang daming nangyari, ang daming kong kikwento sa inyo. Okay, so standby na lang po kayo doon. Pero yun nga, as of today, already nasa 1 year na po ako. Okay, more than 1 year na po ako sa company natin. And then, during nung times guys na, di ba, yung sa last video ko no April 26, I mentioned to you there na yun nga yung nangyari na nakapag-usap kami ng student ko about taboo topics na ayaw ng company na pag-usapan. Kaya, yun po yung natakot ako. And then, during those times guys, na hindi ako nag-video, kabado ako kasi may mga nangyari na akala ko, yun na yung parang paraan ng company to fire me. Una, yung nangyari yung hindi ako makapasok ng AC room. May nangyari guys, hindi ako makapasok sa AC room, pero fault ko din pala yun. Kaya I'll talk about it in another video kung may chance. And then, number 2, meron yung araw guys, 2 araw siya magkasunod. Late, absent yung unang estudyante ko, tapos yung second student ko, super late. Kaya akala ko, hala, tinanggal na ata ng company yung mga estudyante ko, parang nilipat na sila sa ibang teachers. Okay? Pero hindi naman kasi nandun ako sa AC room. Yung nga lang talaga hindi lumalabas yung student. Tapos yung pala late lang. Nangyari yan for 2 straight days. Okay? Sorry guys sa ingay ha. And then, it's very early pa kasi it's June 12 today. Isa lang yung klase ko. I'll explain to you why later. Okay? And then, yun. Yung isa pa, may mga lumalabas na bagong warnings, di ba? Yung mga prompt na lumalabas na yung mga taboo topics, iwasan. Yun, kaya kinakabahan ako. And then, may one time doon sa 51 Talk app, may lumabas na message coming from the admin. Akala ko parang, you are terminated as of today. Pero hindi naman pala. Parang reminder lang na not to talk about the taboo topics. Okay? So, yun yung mga kabado moments ko guys. While waiting na lumipas o ilang araw or ilang weeks para ma-confirm ko na hindi ako tanggal sa company. And wala naman dumating. Wala akong na-receive na email, wala akong na-receive na anything. So, thankful ako doon. And then, may isisingit akong short clip dito guys kung bakit ako kabado bilang isang senior teacher. Okay? So, ito po yung page po or video ni Sir Bullet Santander na pinanood ko nung bago lang po akong teacher sa 51 Talk. Kasi, syempre po, like you, kapag bago ka sa company, syempre you want to know more. Kaya naghanap din po ako ng mga video sa mga katulong sa akin on my journey as an ESL teacher, especially sa 51 Talk. Okay, so ito pong video ni Sir Bullet Santander ay yung about 51 Talk, salary, and why I left. Okay? Now, actually, Sir Bullet, sana all. Ang dami ng subscribers, plus ang dami pang views, nakakainggit. Sana ma-reach ko din yung level niya. Pero anyways, going back to this video, kaya po ako kabado sa position ko bilang senior teacher is because may comment po dito na nagtumatak sa akin. Plus, pinin din po siya ni Sir Bullet. So, basahin ko po siya and then later, I will tell you my thoughts about sa comment na to. Okay, so ito yung from Miss Ailey Gyorsua.
Kasi ang sabi niya, ito, I am a former senior teacher of 5-1 Talk and they fired me for drinking water and made up complaints which I know is a lie considering I have 90% satisfaction rating. No defense or anything, just insta-fire. They also fired my friend for sharing her WeChat like as if everyone is not doing that. I also heard that they are no longer doing one-on-one classes because they are putting 4 students in one classroom but the teacher is still getting paid the same amount as a one-on-one class. Heck, even my trainer there switched to another company because he is afraid to become a victim too. I think they are firing senior teachers because new teachers there are more affordable, thus allowing them to save money. I would never suggest anyone to work in this company. They have no ethics and doesn't respect their teachers. So actually guys, nung bago pa lang ako sa company, nung nagre-research ako, ang dami kong nakitang negative comments about sa 5-1 Talk. Okay? But syempre andun na ako that time, so go na lang. Pero ito, um, yung sa group class, I think, hindi ko alam sa kay teacher Ailey, pero ang alam ko iba ang rate ng group class. Tapos, yung sinabi niya about her trainer na switching to another company, yeah, it happens. Okay, it happens. Kasi syempre parang, sino ba naman tayo, di ba? Of course, we always look for the greener pasture. So, I think it's okay. And ito yung pinaka na-bother ako. I think they are firing senior teachers because new teachers are more affordable, thus allowing them to save money. Guys, di ba ang question natin, bakit hire ng bagong teachers ang 5-1 Talk, pero hindi naman nila inaasikaso? Well, I don't know if this is one of the reasons. Okay? So going back, kaya ako kabado sa position ko guys, kasi nga, as you get up along the ladder, parang mas stricto sila sa'yo, parang konting kibot, konting mali mo lang is that they will cite it as a ground for them to fire you. So, yun na nakakatakot lang kasi sayang yung effort. Okay, ako naman kasi guys, di ba, sabi ko sa inyo, 2 years lang, bigyan nyo lang ako ng 2 years para makuha ko yung certificates na pinagpaguran ko din. And after that, fire me or it's either they fire me or I will resign from their company and maybe, hindi ko alam kung magpa-part-time pa ako or what. Okay? So, yan lang. Sinashare ko lang sa inyo. Plus, if you want to watch more videos about 5-1 Talk, ito guys, try nyo yung page ni Sir Bullet Santander. Pero, for new teachers, I don't suggest that you do that kasi madi-discourage po kayo. Pero if you want your eyes to be open sa reality, maybe, I don't know. Okay, try nyo lang po. So, Sir Bullet, shoutout po ulit sa inyo. Thank you! So, bakit nga ba ang tagal kong nawala or matagal akong hindi gumawa ng mga 5-1 Talk updates ko, okay? So, maglalatag po ako ng different reasons kung bakit. And I know, hindi po interesting tong part na to for most of you. Kaya if hindi nyo po gustong makinig, just skip na lang po siguro ng ilang mga minutes, okay? I'll try my best to talk a little lang po about each reason, okay? Simulan na po natin. And nga pala, if makarelate man po kayo sa akin, please leave a comment down below para makapag-usap naman po tayo. The very first reason po kung ba't hindi ako naging active sa YouTube is na-addict po ako sa kakagamit ng CP plus panonood ng video sa YouTube. Okay, so alam niyo naman po, 'di ba guys, na may algorithm na ginagamit ang YouTube and Facebook para malaman yung mga videos na interesado kong panoorin. So, i-feed sa'yo yung mga videos nila until hindi mo namamalayan, lumipas na pala yung napakaraming oras. Okay, so alam niyo, I'm starting to realize kung bakit adik na adik ang mga bata sa mga gadgets nila. So, sometimes really technology can be dangerous for us. And this is one of those examples. Number 2 reason po, okay, for the very first time, nagnood po ako ng Chinese dramas and Thai dramas. If you will ask me guys, yung dalawa po na pinakayo kong pakinggang languages sa Asia, sa mga Asian dramas ay Chinese and Thai. Sa Chinese po kasi parang puro shua. Sabi niyo parang sure. Ayoko yung mga ganon. Hindi matanggap ng ears ko. Tapos yung pangalan yung tayong sawadee kai, may mga ganon sila, diba? Pero this time nga po kasi quarantine and bakasyon, nanood po ako. Actually, nakanood po ako ng 3 Chinese dramas. Please Love Me, About Love, and the other one is My Girlfriend is an Alien, and then I highly recommend those 3 dramas po sa inyo. Maganda. And then, sa Thai drama naman po, very first kong napanood na drama is yung pong My Princess Hours na version nila, na tingin ko mas, aesthetically, mas maganda siya dun sa Korean. For me ha, na-enjoy ko sila. So, if ever may time man po ako ulit, I'll watch pa rin po. Pero yun yung number 2 reason ko. Tapos, number 3,
Okay, mayroon po akong notes dito para hindi na po ako malito-lito. Ang third reason ko po kasi I told you before, nag-aaral po ako kung paano mag-edit ng videos, pero video editing talaga po is like an alien language po sa akin. Nahihirapan po ako, guys. Okay? Hindi ako ganun kateke, pero kaya kong humabol. Pero video editing talaga is something na ang hirap kong i-overcome. So, give me some time pa po para ma-improve pa po yung mga videos ko. Then, aside from that po, syempre, pag hindi ko nga ma-edit yung videos ko, hindi na po ako satisfied. And then, pag hindi ka satisfied sa quality ng videos mo, parang ayaw mo na ituloy, di ba? Yung po yung nangyari sa akin isa, parang sabi ko yung mga videos ko, napaka-mediocre lang. So, tinatamad na po tuloy akong gumawa and mag-upload. Okay? And then, another po, di ba kung mapapansin nyo before, sa channel ko, meron po akong mga live reactions about sa animes, and then, iba-iba pa kung ano-ano pa. Ngayon po, binala ko pong mag-open ng iba pang YouTube channel. Pero so far, wala pa silang laman. Okay, sorry po sa ingay, guys, ha. Kasi po na-discover ko na marami pala akong Google accounts. Kasi nga po dati, di ba, kapag bibili ka ng bagong gadget, kailangan mag-enter ng Google account. Gagawa ako ng bago kasi hindi ko alam yung mga before. Eh ngayon po, na-recover ko po yung 3 na accounts ko. Tapos meron pa akong isa na hindi pa na-recover. So, yung mga ibang contents po, guys, hindi related sa 5-1 talk or sa teaching profession ko, ililipat ko na po sa ibang channels para focus na lang po tayo dito. So, yun nga, yun nangyari. Plus, yung isang channel po na binabalak ko is about booktube. Kasi mahilig po akong magbasa. Bookworm po ako ever since bata pa po ako. So, yun yung bala kong isang channel ko, guys, booktube. So, abangan po natin kung kailan ako makakapag-start na gumawa ng videos for those channels, okay? And then, ano pa ba? Yun po. Kasi nga po, booktube yung channel. Kaya po, itong summer, hindi ko alam. Akala ko si mother ko lang ang may problema sa online shopping. Pero, may problema din po ako sa online shopping, guys. Na-addict po ako sa kakashop ng books online. Kasi nga, quarantine tayo and then may possibility pa na hindi makalabas ng bahay or makapunta ng mall for quite some time. So, nag-hoard po ako ng napakaraming books. Pakita ko po sa inyo yan sa aking booktube channel soon. Okay, and then, yun nga, naging addict po ako sa online shopping. Plus yung Shopee, guys. May Shopee na ako sa phone. Nakaka-addict po. Okay. So, yun yung isa pang rason. Plus, sa school po, kahit bakasyon, clarify ko lang po ha, even though hindi po kami nagre-report sa school, ang dami po namin ginagawa sa bahay. Work from home po kaming mga teachers. So, sana po niyo po kaming i-judge na wala po kaming ginagawa. Ang dami po namin ginagawa, sa totoo lang. Okay, and then, lastly, yung pinakalas na rason ko po, guys, is regarding my gamit, yung gamit ko. Especially itong cellphone ko, kasi sa cellphone lang po itong gamit ko ngayon. Okay, may time po na nahirapan siya, yung parang hindi na siya nagpo-full charge. Tapos sabi ko, hala, pag nasira ito, wala akong ipapalit. Kasi nga, di ba yung time, mahirap pang pumunta ng mall, gusto ko po namimili, ako mismo yung namimili ng kung pagbibili. Isa yan, kaya medyo tumigil din po ako para makarecover yung phone ko. Plus yung headset ko, guys, di ba, sabi ko sa inyo, pinaplan ko po sanang bumili ng bagong headset, pero quarantine nga, so wala po. So, yun po yung mga rason kung ba't po nawala ako for quite some time. Pagpasensya nyo po ako. Pero, ang masasabi ko lang po in short, pag bakasyon po talaga, guys, medyo tamad po ako. So, parang napagod ka ng 10 months sa school, di ba? Parang yung 2 months mo, parang it's your time to rest. Kaya, ewan ko, ganun po. Pero, I'll try my best po. Kaya, I'll try my best po na hindi na po ulit makapitan ng tamaritis, pagiging tamad, para madire-diretso ko na po yung paggawa ulit ng 5-1 talk updates. Okay? So, ngayon naman po, guys, isi-share ko sa inyo yung mga different updates po na na-accumulate ko habang wala ako. Pero syempre may mga hindi na po ako naisama dito kasi ang haba po nung time, di ba? Imagine April 26 po yung last na video ko. I'm very sorry, okay? So, ito po yung mga nailista ko, okay, sa aking mahiwagang notebook. Ang una po is yung pong payment. May lumabas po na prompt sa atin para sa payment po natin ng May 16 to 31 na cut-off na kailangan natin maglagay ng ibang bank account para dun sa ating salary for that time. Kasi nga parang congested kasi nasa quarantine na ito na nangyayari. Parang congested. Kaya need natin na maglagay ng alternative account. Sa case ko po, hindi ko po nalagyan kasi nga hindi ko napansin. Parang
Nung time po na tinatry kong hanapin kung saan ako pwede maglagay ng ibang bank account, hindi ko na po mahanap or hindi na po siya available. So, hindi ko po nalagyan. And then, sa akin po kasi guys ha, wala po akong paraan or I have no way of knowing kung kamusta na po yung BPI account ko. Kasi nga, hindi pa po ako enrolled sa BPI online banking. Nakakainis po yan guys. Alam niyo ba, throughout June hanggang Feb po, pina-follow up ko yan pero never po akong na-approve. And I don't know why, kung ano yung problema. Siguro, one of the reasons na I think kung bakit is that nag-apply po ako ng account ko sa mismong BPI account siya. Pero yung nandito po na bank sa amin is BPI Family Savings. So, hindi ko alam kung hindi siya ma-process dahil doon sa difference ng company or ng bank type nila. And then, balak ko po sana ayusin yan this summer, pero alam niyo naman ang nangyari, COVID-19, di ba? So, siguro pag may time ako, try kong pumunta ng BPI doon sa bank na nandito sa amin para i-check yung laman ng account ko. And then, try kong mag-add para makita ko if tumutugma. Pero yun guys, talagang wala akong idea kung ilan yung pera ko na doon kasi wala akong paraan para malaman. And hindi po ako lagi pumupunta doon kasi medyo out of way po yung mga bangko sa amin. And then the next naman po is may nagbago na po sa lesson history natin. Okay? So may sisingit po akong video about this one later. Okay? Abangan nyo na lang po sa before mag-end tong video. And then number 2, may time po early June, hindi ko na po maalala yung eksaktong date, pero bigla pong nag-update yung AC ko. And then, thankful po ako talaga na practice ko na pong pumasok ng maaga, ng 30 minutes before my first class. Kasi nga, nagkaroon ako ng time, or may time akong pwedeng ilaan para dun sa update ko. Dahil kung hindi, for example, nag-open ako 10 minutes before ng aking first class, talagang wala. So, advice ko po sa inyo guys, especially new teachers, try nyo po laging mag-allot ng time para mag-prepare for your class. Kasi nga, hindi nyo inaasahan, baka bigla pong mag-update ang AC and then patay po kayo, malilate po kayo sa inyong first sa mga klase. Okay, so it's better po na maglaan ng time. And then, yung sa evaluation po and satisfaction rating, may napansin po ako nung second cut-off na po ha. Dati po, usually ang nangyayari is 5 days before mag-end yung cut-off, mawawala na po yung evaluated lesson natin plus yung satisfaction rating for that cut-off. For example, May 1 to 15 po ng cut-off. May 10 pa lang, mawawala na yung record mo. And then, magre-reflect ulit siya for the next cut-off na May 16 na. So, ang nangyari po, napansin ko po, last cut-off, hindi na po siya nawawala. Until the katapusan po, May 31, nandun pa rin po yung aking evaluated lessons plus satisfaction rating. So, panibago po siya. So, ngayon pong cut-off, June 1 to 15, i-observe ko po ulit kung ganun po ulit yung case. Pero, yun po yung napansin ko, nung May 16 to 31 na cut-off, hindi po nag-zero, hindi po nag-reset yung ating evaluation rating and satisfaction rating agad-agad. Or actually, natapos yung cut-off, I think, June 1, nandun pa rin ata yun eh. Hindi pa natanggal, pero let's observe. And then, nandito po is additional update. Ano guys, kasi nga, marami akong video gagawin and usually, may isa po akong doon. Basta, lahat po ng susunod na videos ko guys, medyo negative kasi kailan ba tayo nagkaroon ng positive na balita sa 5-1 talk. Kung may positive man po na mangyayari dito sa company natin, parang napaka-konti compared sa mga negative na nangyayari. So, ang dami pong nangyaring negative, so nagbawas po ako ng slots ko. Especially po, June, the start of the rainy season sa atin. And then, alam niyo naman po, pag rainy season, bigla-bigla po nawawalan ng kuryente. O yung internet po natin, bigla-bigla pong nawawala or bumabagal. Kaya, ayoko na pong magkaroon ng further problems about that. Kaya nagbawas po ako ng slots. Specifically po sa second cut-off ng June 16 to 30 po, nagbawas na lang po ako. From 4 every weeknights, ginawa ko na lang pong 2. Ang ginawa ko po dyan guys is, ang technique ko po is nag-apply po ako for special plotting. So, binuksan ko na po yung June 1 to 15, tapos sinabay ko na po yung katapusan, yung pangalawang cut-off, kaya pasok siya. Pero, tingin ko baka hindi siya masunod kasi nga, nakalock po yung page ko ngayon guys. Pag na-unlock po yun, kailangan ko pong magdagdag ng slots. Then, hindi pa po ako pwede mag-apply ulit ng special plotting kasi nga, same cut-off pa rin po. So, let me see.
Okay, pero yun nga po, nagbawas na po ako ng slots for 2 reasons. Yun nga po, rainy season na para maiwasan ko po ang napakaraming penalties and page locks. And then, second, hindi ko po alam kung babalik na po kami sa school, kung magre-report na po kami ulit. Pero kung hindi man, napakarami po kasi namin ginagawa, guys. Kaya, kailangan ko talaga magbawas to address na yung mga kailangan gawin. Guys ha, pag naging public school teacher kayo, okay, mahirap po maging grade 10, yung mga yung pong year level na magpapa-graduate or magpapa-move up, grade 10 and grade 12, ang hirap po. Kasi dami yung extra work. Imagine, nagre-relax niyo yung mga kasama niyo sa school, pero kayo nag-i-struggle pa din. Mahirap po. Okay, and then, ano pa ba? Okay, SK12! Wow! Bonggang-bongga! SK12! Until now po, hindi pa rin po ako nakapasok. Okay. Actually, napaka-sad po nito kasi talaga inaabangan ko po na magkaroon ako ng chance na makapasok kasi nga, if you will remember, may lumabas po sa What's New natin na news, okay? Sinulat ko na po dito, basahin ko. Lumabas po on March 25, wherein yun nga yung SK12. Kaya and then yung first training is nag-start po ng April 1. So, on April 1 until now, hindi pa rin po ako nakapasok. Tinatry ko talaga, inabangan ko siya midnight, wala. Okay? And then, inabangan ko siya ng tanghali, wala rin po. And then, ang nangyayari po, di ba sabi doon sa book my training natin, you can book a training 30 minutes before. Nag-abang din po ako na may maging available, pero wala talaga. Nagiging available lang po ulit yung pagtapos na yung training. So, hindi ko alam guys, hindi pa rin ako nakakapasok until now. And then, very sad ako kasi nga, hindi ko na nga nakuha yung plus 3, di ba? Yung plus 3 incentive starting April 1, kung nakapag-train man kayo na April 1, siguro mga April 5, tumatanggap ka na ng plus 3. Okay, on top of the junior teacher incentive na 5 pesos pa yun, ha? And then, ang sad news kasi, guys, by June 30, wala na yung JK12 incentive na 5 pesos. So, very sad news. Ayoko. Kaya parang, mababawasan po yung kita natin. Okay? Nalulungkot po ako, pero kung hindi talaga kaya, ayoko nang may stress din dyan, pinapabayaan ko na lang, okay? And then, another update po, bawas kita. Napansin ko po ito nung Sunday, pansin ko po siya nung June 7, guys, na, di ba, nag-open ako ng class ko from 2000 or 8 p.m. to 10. Kapag Saturday and Sunday po, meron po tayong tinatawag na weekend incentive na 10 pesos. And, may napansin po ako guys, yung pong klase ko ng 9 o'clock hanggang 10, dalawang klase po yun, wala na pong weekend incentive starting June 1. Chinek ko po, sa May cut-off, May 16 to 31, meron pa. Pero ngayong June, napansin ko po, okay, pansinin nyo rin, yung klase nyo ng 9 o'clock or 2100s hanggang 10 onwards, wala na po siyang weekend incentive. Na hindi ko alam kung bakit o anong nangyari kasi wala naman pong abiso about this. Pero pansinin niyo po sa inyong mga pages guys, wala na pong weekend incentive na 10 pesos para sa klase ng 9 to 10. 9 hanggang 10, wala na po. So, bawas kita na naman. Actually, nung una kong nakita yun, nung hindi ko pa alam na ganun talaga siya, is bala ko talaga mag-apply ng ticket para makuha yung incentive. Pero chinek ko po yung yung may booking schedule, talagang wala na po nakalagay na plus 10. So meaning wala na po talaga siya. And hindi natin alam kung bakit. Wala pong explanation, di ba? So, yun lang po yung mga updates ko ngayon. So, asahan niyo po yung mga aking susunod na videos, guys. And I hope you will continue watching my videos. And yung mga interesado rin po dyan sa videos ko, please do subscribe para po dumami rin tayo. And then, thank you po ulit. I'm so sorry for being gone for such a long time. And I'll try my best to keep informing you of what's happening sa experience ko or sa journey ko dito sa ating company, 51 Talk. So, yun lang po. Good evening, guys, and see you again in my next video. Bye! So, eto po, June 12 po ngayon, and as of today,
ang need ko na lang po na lessons na i-accomplish ay 15. Maging 14 yan later kasi may isa akong klase ngayon. Plus, ang aking favorites ay nasa 121. Ang flowers ko 20, hindi tumataas, di ba? Ang aking evaluated lesson so far ay nasa 15 and 100% po siya. And so, ito po ipapakita ko sa inyo yung sa lesson history. Nangyari po ito noong June 4. Nag-start po ito ng June 4. So, ito po. Pag binuksan niyo yung lesson history, may lalabas na prompt. Ngayon po, hindi ko po talaga sinagutan yan para ipakita ko sa inyo kung paano ko siya in-accomplish. So, ang sabi dito, "Hi teacher, you have a late or and leave early record in the following lessons. Please indicate the reason by clicking on the icon and lesson attendance column." So, ito po yung nangyari ng June 1 ko. Marami po akong kukwento sa inyo, so watch out po. So, ito po June 1. So, i-click yung OK. And then, ito po. Sa taas, meron na po siyang yung parang sa lesson fee summary para makita mo yung mga previous na lesson memos mo. Na hindi ako sure kung meron na to before, pero parang hindi ko maalala. So, ngayon ko lang parang nakita ito, hindi ko sure. Can you please tell me sa comments below, guys, kung meron na po itong option na to before? Yung para mabalikan mo yung mga previous na lesson memos mo. Kasi hindi ko talaga maalala. Okay, so punta tayo ng June 1. Punta tayo ng June 1, search. Yan. So, hanapin ko yung class ko. Ito, may leave early. Tapos, may makikita kayo na icon ng paper and pen. Tapos, i-click nyo yan para makapag-enter po kayo. So, June 1, ano na nga ba yung nangyari? Ito, alam ko na. I remember, nagkaroon kami ng sudden power interruption nito. So, yun yung ilalagay ko dito. So, I had sudden internet issue or internet. I had sudden power failure by the end of the lesson po yung nangyari. And then, I will click submit. Tapos, the reason has been submitted. Oh, hindi ko nabasa. Pero, yun nga, it was submitted already. So, kapag ni-refresh ko to, tignan natin kung nag-appear na siya. So, balik tayo sa June 1 para makita ninyo. So, June 1 ulit. June 1. June 1, tingnan natin. So, ito yung leave early kapag view details nyo siya. Leave early. Hindi pa siya nakalagay dyan, guys. Pero, at least nalagay ko na yung reason, di ba? And then, naalala ko meron pang nangyari before eh. Kaya, balik tayo ng May. Hindi ko sure kung kailan nangyari yun. Pero, may isa pa akong umappear na ganito. Mga late May. So, punta tayo ng May. May 16 to May 31. Search natin para makita natin. Okay, so, hindi ko na. May 16 to May 31. Ba't isa lang yung lumalabas? Ito lang yung lumalabas. Ba't ito lang? Okay, try kong bawasan yung petsa, pero bakit? May 16 to May 20 muna. Yan. Try natin. Search. Late. Ito, late. View details. Ito ata yung nag-appeal ako. Well, anyway, guys, meron yun eh. Papakita ko sana sa inyo, pero hindi ko na siya mahanap. Isa pang subok tayo sa sa May 21 hanggang May 31. Kung may lalabas. And then search. Oh, ba't ito lang? Okay. Well, anyways, yun nga guys, bagong feature yun. Plus, nagulat ako nung nakita ko yun kasi nga, hindi ako aware na may ganun. Pero if you will look sa what's new, sa sa my page, meron naman siyang news guys. Ito siya late and leave early tagging. So, buksan ko yan. Tapos, basahin natin. To help 5-1 Talk teacher better understand why you are experiencing late and leave early in your lessons, a pop-up message will appear in your lesson history asking you to track the reasons why you incurred a late or leave early. This pop-up message will only appear if you have unreported case for the past 7 days. Oh, so for the past 7 days. So, pag hindi mo siya na-fill up, buti lang na-fill up ko siya ngayon. Nako, and then, the data gathered can help 5-1 Talk improve platform reasons to give you and your students a better learning experience. And then,
Yun lang po. And then, please click on this to view the walkthrough. So, hindi ko na kailangan yan kasi ginawa ko na. So, yun guys. So, at least, tingin ko okay naman siya if talagang gagamitin niya ng 5-1 talk para matulungan tayong mga teachers. Pero I doubt, di ba? Kasi halos parang walang pakialam ang company sa atin. Pero let's see. Let's just see. So guys, may pahabol po pala akong update regarding sa my students feedback po natin. Nag-improve na po siya. Makakatulong na po siya sa atin. So, panoorin niyo po yung short clip after this part po. And then, hindi ko po na-explain sa inyo kung bakit iisa lang pala yung estudyante ko for this day. Though, nabanggit ko na nagbawas ako ng slots, di ba? So, ayun nga yung nangyari. Nagbawas ako ng slots and effective today, June 12, dalawa na lang po ang klase ko every weeknight. So, ang nangyari, unfortunately, naka-page lock po ako ngayon, starting yesterday or the last day, the day before yesterday. I'm not sure na po, basta nakalock po yung page ko. Dadalawa po yung estudyante ko ngayon, nakabook na po sila. And then, hindi ko alam kung ano nangyari, nag-cancel yung pangalawa. So, ang nangyari, kapag naka-page lock ka, yung na-cancel na slot mo, automatic po magko-close. So, na-close po siya and that's the reason why iisa lang po ang aking klase for this day. Now, hindi ko na po pinagsasakitan ng ulo yan. For me, it's a time it is an opportunity for me to rest. So, thank you. Thank you, not thank you, 5-1 Talk, ha? Grabe kayo. So, ngayon naman po guys, usapang my students feedback po tayo. And then, nakakaloka kasi supposed to be, ibabash ko tong bagong feature ng students feedback tab sa my page. Pero, ngayong araw, hindi ko alam kung ngayon lang to nangyari or what, or nagsimula. Pero, meron na pong effect or meron na pong kwenta yung my students feedback tab po natin sa my page. Kaya sa mga nakapansin po din out there, please comment down below kung ngayon lang ba to nagsimula or dati pa. Kasi, ito po, nagbago na po ang ating My Students feedback. Unlike po before, ngayon po tatlo na po yung tab niya. May positive feedback, may negative feedback, and may complaint. And then, ang una pong lalabas ay yung complaint. And then, may makikita po kayong tips dito. Pare-parehas po yan doon sa iba pang parts. Kaya, basahin ko po. Tips number 1, under no circumstances may you argue with students or parents. Once found out, you may be subject to service agreement cancellation. And number 2, if you are unsatisfied with the complaint below, you may request to have it reviewed by submitting an appeal within 72 hours after it is generated. You will receive the result of the appeal in 3 to 5 working days. So yan po yung lumalabas. And then ngayon po, until yesterday or last night, nung chinek ko to, blanco pa talaga siya, guys. So sabi ko, nagbago nga yung format, nagbago nga yung template, pero useless pa din. Pero as of now po, remember, iisa lang po ang estudyante ko ngayon. Kaya nga, nagkakapag-video ko ngayon. And then, yung estudyante ko kanina, nagbigay ng positive feedback. Ayan po. So, yan o. Lesson start time, 2020. Ngayon po, June 12. And then, 8, yung klase namin. So, sina Helen and Jessica ito. And then, submit time, meron din pong oras dyan. And then, tags, uses gestures, facial expressions, and TPR. Patient, caring, and understanding to the student, good at encouraging students, provided appropriate error correction, uses appropriate teaching aids, and then more, meron pa bang more? Mahaba. So, madami. So, yan na lang po guys, meron na po dyan. Ang dami. And then, content is good. So, yan po. Hindi ko po alam talaga kasi as of last night, blanco po ito, wala pang nakalagay. Pero ito, as of now po, meron na po. So, may kwenta na po or may visa na po, may tutulong na po sa atin yung My Students feedback natin sa my page. Good!